iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang storya na pinadala ng ating letter sender sa Secret Files. Ang ating letter sender na itago na lang natin sa pangalang Irish. Mga kabisyo, ang kwento ng ating letter sender ngayon na si Irish ay kapupulutan natin ng aral na minsan wag nating kalimutan na kamustahin ang kamag-anak o mga nakapaligid sa atin na tao. Sa simpleng kamusta mga kabisyo, malay mo maisalba mo siya sa mga nararamdaman niyang bigat at sugat na hindi natin alam kung anong pwedeng maging gamot. Mga kabisyo, ang ating letter sender ay nakakaranas po ng isang depresyon, anxiety, dahil po sa mga kanyang pinagdaanan sa pamilya, sa karelasyon, at sa mga taong nakapaligid sa kanya. Pero mga kabisyo, nakakatuwa lamang po na mapakinggan ko o mabasa ko mismo sa sulat niya po na minsan na po pala siyang dumalaw dito sa ating himpilan. Nakakasama, nakakwentuhan, at nagpapasalamat po na meron po daw DJ Rocky at DJ Titan Jello. At higit sa lahat, merong 90.7 Love Radio na yumakap sa kanya, tumanggap sa kanya, nangamusta sa kanya. Irish, hindi kita kilala, hindi ka namin kilala, pero kung nakatutok ka ngayon, pinapakinggan mo ang aking boses on air. Maraming salamat sa iyo. Salamat sa tiwala mo sa amin. Salamat sa tiwala mo sa programa at stasyon. Nagulat ako na sa dulo pala ng sulat mo, babanggitin mo doon na nakapunta ka na dito. At habang binabasa ko yon, hindi ko alam kung sino ka sa mga taong kumatok, dumalaw, at nakakwentuhan namin. Salamat. Salamat sa kwento mo na kapupulutan namin ng aral. Na marami ngayon na nakatutok dito sa ating programa na minsan nakakalimutan na nilang kamustahin yung mga taong minamahal nila. Dahil minsan nagiging komportable na sila. Mga kabisyo, walang bayad ang pangangamusta. Walang bayad ang pakikinig. At walang bayad ang paggawa ng mabuti sa kapwa. Minsan yung mga simpleng bagay na nagiging action natin, malaking impact yun para sa mga taong may mabigat na dinadala na problema sa kanyang buhay. Lagi ko nga sinasabi mga kabisyo na gumawa tayo ng mabuti sa kapwa natin. Hindi man bumalik sa atin yung kabutihan na ginawa natin, domino effect po yan. Gagawin niya rin yan sa ibang tao na nangangailangan na makikita niya. At lagi mong tatandaan, ikaw yung tumulong, ibig sabihin, hindi mo kailangan ng tulong. Dahil may nakita kang tao na mas
nangangailangan ng tulong. Muli mga kabisyo, maraming salamat po. At syempre mga kabisyo, hindi muna po natin tatapusin dito dahil nais ko muna po kayong imbitahan sa Hatid Saya on May 30, 2026 at Southville 3 Covered Court, Muntinlupa City. At magkita-kita po tayo dyan ng oras ng 6 p.m. At syempre, hindi magpapahuli ang ating mga Hatid Saya artists. Nangunguna dyan ang Republican, Breezy Boys, Jojo Mendres, Maharlika Hood, and MU Band. Alam nyo ba mga kabisyo, na bukod po sa mga magagaling po na artists na mapapakinggan at mapapanood nyo po ang kanilang mga performances, hindi po magpapahuli dyan ang aming pinamimigay na mga appliances, bigas, cellphone at cash at marami pa pong iba. Kaya nagpapasalamat po kami unang-una sa aking pinakamamahal na Astron. Dahil sa Astron, sulit appliances na, kampante ka pa gamitin araw-araw. Ang Astron, alagang maaasahan mo yan mga kabisyo. At syempre, hindi rin po magpapahuli ang Goldmine Rice dahil ang Goldmine Farm to Market. Yan po yan. Yung bigas na talagang aalagaan ka. Kaya po available na po yan for franchise ang Goldmine Rice. Goldmine Farm to Market. Muli mga kabisyo, ako nga po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Cello, at kung may mga istorya po kayo na gusto nyo pong mapakinggan dito sa aming programa every 9 to 12 midnight, ang Rocky Secret Files with Titan Cello, mari po kayo magpadala sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. Malay mo, may isang gabi, kwento nyo na po ang aming binabasa. Muli, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Air Supply, All Out of Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!